Ay, buti naman di pumayag ka ng mag-picnic kasama ako. Ano bang magagawa ko? Request mo to eh. Pero kung ako ang papipiliin, mas gusto ko pang maglakad-lakad sa mall. At least malamig at walang lamok. Hindi ko nga gets bakit ayaw mo ng ganito, babe. Ang sarap kaya ng ganitong date. Peaceful, malayo sa mga tao. Wala tayong ibang gagawin kundi ang mag-usap. Babe, di ba sabi ko no phones kahit ngayon lang? Ay, sorry. Nabobore lang kasi talaga ako. Alam mo naman, mas sanay ako sa ingay ng Manila. Never ka bang dinala ng parents mo sa ganitong lugar? No, never. Naniniwala sila na hindi safe kasi wala kang security. Security? Saan ka naman poprotektahan? Sa mga langgam? Ewan, sa strangers. Ang cute mo talaga. Hayaan mo, dadalasan natin yung mga ganitong date para hindi ka na naninibago, okay? Okay, pero babe, need nating umuwi ng maaga ha? Mag-aalala yung daddy ko for sure. Akong bahala. Malakas naman ako kay Tito. Sa bagay, sa totoo lang, ikaw lang yung pinayagan ng parents ko na dalhin ako kung saan-saan. Hindi naman kasi marunong yung mga ex mo. Walang bitaw. Oh, baka naman lumaki yung ulo mo ha? 2 months pa lang tayo, too early to tell na ikaw na talaga yung gusto ng magulang ko para sa akin. Sus, ang masasabi ko lang, basic. Ikaw talaga, punong-puno ka ng kayabangan. Eh ako, gusto ba ako ng pamilya mo? Naalala ko kasi nung pumunta tayo sa inyo, hindi nila ako gaano kinakausap. Gusto ka nila. Siguro, na-intimidate lang. 4 years din kasi ang lumipas mula nung huli ako nagdala ng babae sa bahay. Tapos, bigla akong magdadala ng babaeng mukhang artista. Maski naman ako, di makakapagsalita nun. Babe, ano ba? Seryoso na kasi. Seryoso nga ako. Siyempre, galing ka sa prominente at mayamang pamilya. Tapos kami, simple lang. Magtataka talaga sila kung paano ka nagkagusto sa isang tulad ko. Eh pagdating naman sa pag-ibig, walang kaso ang estado sa buhay. Wow! Naging cheesy ka na, babe, ha? Nahahawa ka na sa akin. Ewan ko sa'yo. Biro lang. Totoo naman yung sinabi mo. Alam mo, aaminin ko na noong unang beses akong humarap sa mga magulang mo. Sobra akong kinabahan. Pero nawala yun nung naisip ko na mahal kita kaya kaya kong humarap sa kanila. Eh, ano ba yan, babe? Huwag mo akong paiyakin. I love you, babe. I love you too. Dear love, ako si JM. Akala ko sa teleserye lang pwedeng magkagusto ang mayaman sa mahirap. Pero nagbago ang lahat nung sagutin ako ni Marik. Malaki ang naging adjustment ko, pero pinatunayan kong mahal ko siya. Ipinakilala ko si Marik sa mundo ko, at ipinakilala niya rin ako sa mundo niya. Sa 2 taon naming magkarelasyon, alam ko na si Marik na ang gusto kong makasama habang buhay. Kaya naman pinaghandaan ko na rin ang pagpropose sa kanya. Babe, what if lumabas na lang tayo? Ang boring na ng movie. Anong boring? Ang ganda kaya ng eksena. Hindi maganda yung plot. A woman choosing a man over her career? I mean, di ba? Sinong gagawa nun? Ganun talaga ang magic ng pagmamahal, babe. Eh, tingnan mo. Nag-struggle sila pareho. Nagsama sila para lang magkaanak. Mukhang determinado naman yung lalaki ah. Ano ba sa tingin mo ang dapat na mangyari? Dapat kasi hindi muna nila pinipilit yung relationship nila. Lalo na kung gusto nang mag-settle nung guy tapos ayaw pa nung girl. I mean, ang bilis ng lahat. Gusto na agad ng lalaki na magkaanak sila in this economy? Really? Eh lahat naman posible pagdating sa love. Yeah, I know. Pero minsan, babe, kailangan mo ring maging praktikal. Ikaw naman, babe. Movie lang yan. Hindi naman yung totoong buhay. Uy, nangyayari yan, no? Hindi malayo sa katotohanan. Sa bagay. Eh paano kung tayo yung nasa pelikula? Anong ibig mong sabihin? Paano kung halimbawa, gusto ko nang mag-settle? Uy, tumigil ka nga. Hindi ako ready sa mga ganitong conversation. Babe, 2 taon na rin naman tayo. Tingin ko dapat pinag-uusapan na rin natin yung mga ganitong bagay. Well, o sige, tatapatin kita. Kung ako ang tatanungin mo, yes, gusto kitang makasama habang buhay. Pero bumuo ng pamilya, feeling ko hindi ako para doon.
Isa pa ang tingin ko naman sa relasyon, hindi basihan ng kasal at pagkakaroon ng anak para masabing masaya. Hindi ba ang purpose ng pagkakaroon ng partner ay para maikasal at magkaroon ng pamilya na makakasama mo hanggang sa tumanda ka? Pwede naman nating gawin yun ng tayo lang dalawa, di ba? Ano bang difference? Isa pa ang pagkakaroon ng anak ang isa sa pinakamahirap na responsibilidad sa buhay. It's either magkakaroon ka ng anak na makakatulong sa society or isa lang latak. Nasa pagpapalaki rin naman yun. Tingin ko naman magiging mabuting magulang tayo. I don't think so. Marami pa akong gustong gawin sa buhay at hindi pa kasama ron ang pagkakaroon ng pamilya. Aaminin ko na nagulat ako na magkaiba kami ng pananaw ni Marik pagdating sa pamilya. Pero hindi yun naging dahilan para hindi ko siya mahalin. Ganun naman talaga sa relasyon, di ba? Meron kayong pagkakaiba at gagawa kayo ng paraan para magtagpo sa gitna. Hindi pa rin nagbabago ang determinasyon kong mag-propose kay Marik. Siya pa rin ang gusto kong makasama habang buhay. Nabuntis ko si Marik. Laking gulat ko rin nang matuwa si Marik sa nangyari. Pero iba talaga ang ihip ng panahon. Nagbago ulit ang takbo ng mundo nang makuunan siya. Saan ka na naman galing? Saan pa? Di dun sa paborito naming bar. Lasing ka na naman Uy, tipsy lang ako, no? Uy, babe, ano ba yung ginagawa mo sa sarili mo? Tumayo ka nga dyan. Sino na naman mga kasama mo? Don't touch me, okay? Kasama ko yung girlfriends ko. Bakit ba? Tingin mo ba nakikipaglandian ako sa iba? Magpapagalaw ako kung kani-kanino, ganun ba? Ano ba, Marik? Napupuno na ako sa'yo. Wow! Pinagtataasan mo na ako ng boses, ha? Siguro, may iba ka na, no? Siguro, hindi mo na ako mahal, no? Wala akong sinabing ganyan. Pero Marik, ayusin mo naman yung sarili mo. Hindi ka naman ganyan eh. Pasensya ka na, ha? Nag-girlfriend ka ng hindi perpekto. Pasensya na! Ito lang ako, ha? What if... What if ano? What if maghanap ka na ng iba? Mukhang nahihirapan ka na eh. Maghanap ka na lang ng iba! Maghanap ka na lang ng iba! Wala akong sinabing ganyan. Hindi ko gagawin yan, Marik. Wala kang sinasabi pero pinaparamdam mo sa akin eh. Aminin mo na kasi. Napipilitan ka na lang sa relasyon natin eh. Tumigil ka na, Marik. Please, tumayo ka na dyan. Paano kung sabihin ko sa'yo na hindi na kita Marik, please, huwag mo yan. Kapag binitawan mo yan, hindi mo na mababawi. Mag-usap tayo bukas. Ano ba kasi nangyayari sa atin, JM? Bakit ganito? May kasalanan ba ako na hindi ko napagbayaran? Tumahan ka na. Halika, magpahinga ka na. Halos linggo-linggo, ganoon ang eksena namin ni Marik. Uuwi siya ng lasing. Iiyak, magwawala at paulit-ulit akong itataboy. Pero, di ko siya sinukuan. Alam ko na kailangan niya ako. Yun ang dahilan kung bakit hindi ko siya iniwan. Sa kabila ng lahat, itinuloy ko pa rin ang plano ko na mag-propose sa kanya. Pero tumanggi siya. Masyado raw maraming nangyayari. Pagkatapos nun, mas lalong tumindi ang mga eksena. Mas lamang na ang mga away at pati ako, umiigsi na rin ang pasensya. Talaga? Walang ulam? Bakit di pa itapon niyang stove at mga lagayan? Di naman pala napapakinabangan. Pasensya ka na. Nalit kasi ako nang uwi. Ang dami kong tinapos sa office. Ano ba, Marik? Kailangan mo ba talagang itumba yung silya? Napakawalang kwenta mo kasi. Pasensya ka na, ha? Kung hindi ako nakapaghanda ng kakainin mo. May gana ka pa talagang pagtaasan ako ng boses? Sinong hindi magdadabog ilang araw na akong umuwi ng walang pagkain? Dapat talaga hindi na ako umalis sa bahay namin eh. Doon, alagang-alaga ko na mga magulang ko. Ay, O ano? Wala kang masabi? Kasi totoo lahat ng mga sinasabi ko, di ba? ayoko lang makipagtalo sa'yo, Marik. Ito na naman tayo eh.
Eto na naman sa ikaw ang good guy, tapos ako yung bad girl. Ikaw na naman tong kunwari mahaba ang pasensya pero ang totoo, sukang-suka ka na rin kasi. Alam mo, hindi ko alam kung saan mo pinagkukukuha yung mga sinasabi mo. Bakit ba parang nanggagalaiti ka? Ano bang problema mo? Problema ko? Explain ko sa'yo ha. Sinadya mong buntisin ako. Tapos no, nag-propose ka. Planado mo na lahat ng yun para ano? Para di ako makawala sa'yo? Pupusta ako, yun yung plinano mo eh. Pareho nating ginusto yun, Marik. Hindi ko alam na mabubuntis ka. Pero hindi ba dapat masaya tayong dalawa? Masaya ako, JM, nung una! Pero narealize ko paano mo ko bubuhayin. Paano mo bubuhayin yung anak nating dalawa? Ni hindi nga kasya sa ating dalawa yung kinikita mo. Ang hirap kasi sa'yo, para kang nasa teleserye. Akala mo masusolusyonan ng pagmamahal mo yung mga problema natin sa buhay. Lahat ng nangyari, Marik, aksidente. Pati yung pagkalaglag ng bata. Hindi rin naman natin yung ginusto. Ang akin lang, sana naman pareho nating hinaharap yung problema. Hindi tayo magkalaban, Marik. Magkakampi tayo. Hindi aksidente ang pagkalaglag ng bata. Sabihin mo nagbibiro ka lang. Bawiin mo yung sinabi mo. Hindi ko babawiin. Dahil yun yung totoo. Pinigilan ko na bago pa man natin maging problema. Nag-aalala ko para sa sarili ko. Para sa bata. Hindi ako nagtitiwala na kaya mo kaming buhayin. Tsaka naisip ko na hindi pa ako handang maging nanay. Hindi ko kaya, JM. Marik! Buhay yun! Buhay ng anak natin! Paano mo yan nagawa? Akala mo ba madali lang sa akin yon? Akala mo hindi ko pinag-isipan ng mabuti? Dapat na magpasalamat ka pa sa akin eh. Dahil kung natuloy na magkaanak tayo, baka hindi ako maging mabuting nanay sa kanya. At kasalanan mo ang lahat ng yun pag nagkataon. Marik, ano tong ginawa mo? Sinira mo ako, JM. Sinira mo ako. Dear love, kinilabutan buong katawan ko sa narinig ko kay Marik. Iniisip ko na sana sinabi niya lang yon para makakuha ng reaksyon mula sa akin. Pero hindi. Hindi niya binawi yung sinabi niya. Mas lalo pa niya akong sinisi. Mas lalo kaming naging miserable. Sinubukan ko lahat para isang tabi ang nalaman ko. Sinubukan ko pang isalba ang relasyon namin. Kahit pa alam ko na konti na lang ang pag-ibig na nararamdaman namin para sa isa't isa. Pero mas lalo lang lumalala ang sitwasyon. Nagpasya kaming maghiwalay ni Marik. At sa unang pagkakataon, nagtugma ang pananaw namin sa buhay. Metro's #1 Love Radio. Basic!